Okay, good morning again. Record na. Okay. So proceed tayo sa mga topics for your third exam. Okay. So start tayo with measurement analysis. Okay. So far, ano bang ginagawa natin in life? So far, ano ginagawa natin? Balik tayo sa... Wait lang. Wala pala dito yan. Okay, di ba meron tayong yung paano ba mag-conceptualize ng mga biomedical devices? Di ba? So, yung kalagitnaang part nun, yung mga filters and amplifier stages, na-cover na natin. Okay, so ngayon, after that, ano nang meron? What now? Okay. Ngayon, titingnan mo na ngayon kung ano yung meron sa output mo. Okay? Okay. Nagme-make sense ba yung output mo? Okay. Fina-follow niya ba yung mga dapat niyang sundan mathematically? Okay. And then, tignan mo ngayon yung input properties mo. Tapos, i-compare mo sila. Kasi di ba usually ang kinukuha natin input and output relationship, yung transfer function. Okay. So, okay, wait lang. May tumatawag. Okay, hello, sorry. Tumawag. Okay, going back, gamitin natin yung input and output relationship natin to make sense of what we are having. Tapos, di ba, yung output natin usually voltage siya. Kasi, number one, madali gumamit ng voltage. Kailangan natin i-translate yun sa other relevant information. Okay, so try natin with an example para hindi siya masyadong hindi siya masyadong technical. Okay, so discuss natin actually yung sa non-invasive blood glucose monitor para sa final project niyo. Okay, final project niyo. So basically ganito rin gagawin niyo. Okay, input properties. Ano ba yung kukunin ko as input? Ito ay kung gagamit ako ng non-invasive methods, gagamit ako ng light. Light. Okay. So mag-shine ako ng light through some part of the body ng patient. So usually sa finger para madali, di ba? Okay. Shine ako ng finger, shine ako ng light sa finger, and then yung magba-bounce back na light, i-measure ng isa pang photodiode. Okay. And then yung photodiode na yun, magpo-produce siya ng current, which I can translate into voltage by some design ng circuit. Okay. So syempre pwede ko na siya padaanin ng resistor, tapos by ohms law maging voltage na yung current. Okay, anyway, so kunyari hindi naman
kunyari na-design na natin yung part na yun. Tapos na tayo dun sa part na yun. Then after that, dadaan siya sa filter and amplifier circuit. So after that, what happens? No? So ano ba yung ano natin? Ano yung input properties natin? So basically, kinukuha natin yung absorption ng ano, light. Diba? So meron akong, theoretically, kung meron akong meron akong I0 na intensity. Pagdaan niya dun sa finger, bababa siya dun sa final ano niya, final intensity niya. And syempre, mahirap imaginein ng ganito no, sa circuits kasi mga circuit natin puro voltage, current. Okay? So syempre, kung ito ay would correspond to a certain voltage slash current sa photodiode mo, then correspondingly, kapag nag-absorb na siya ng something, this would, of course, correspond to another voltage slash current na mas mababa. Diba? Okay? Okay. So, with this, actually makikita mo dito yung itsura nung parang output mo. So, kunyari, meron tayong voltage time graph. So, assume natin na nalipat na natin sa voltage yung yung output ng photodiode. So, kunyari, walang nakadikit na finger, theoretically, you would have some voltage diretso dapat. Like this. Okay? So, without finger. Okay. And then, kunyari, nilagyan mo siya ng daliri. Mangyayari is bababa siya. With finger. Okay. So, theoretically, ganito yung itsura ng output mo. So, sana ganyan siya. Tapos, you can expect some noises. Pwede siya nag-ganyan lang dito. And you can also expect na baka mayroong low frequency pulses dahil may heartbeat ka and kayang kayang ma-output din yun. Okay? So, yan, meron siyang ganyan. But the point is, yung average niya would be some sort of like this. Okay. But then again, papadaanin mo nga siya sa filter amplifier stages and hopefully natanggal mo na siya. Okay? Okay. And then you compare your input and output relationships. Okay. Specifically, ang gusto natin ay makita yung differences nila. Okay, so kunyari ito yung output mo. Yung output mo, di ba? Kasi meron ka ng finger dito. Tapos pag tinanggal mo yung finger, basically wala nakalagay sa device mo. Pwede mong isipin to as input. Okay? Tapos, bale, yung V input mo would actually be the output plus V absorbed, quote-unquote absorbed, plus V others. Others. Okay? So yung height ng V input, kunyari ito, is actually composed of this breakdown. Okay? Galing siya dito sa output, tapos yung absorbed part will some part of this, will be some part of this.
And syempre, merong others na mga bagay-bagay. Kasi hindi lang laman lahat nung light absorb. Hindi lang naman siya galing lahat sa blood glucose. Pwede siya manggaling doon sa other parts ng fingers, balat, other fluids, and some other tissues, and so on and so forth. So you would have something like this. Okay, and the difficult part here is yung paano mo i-eliminate yung mga others na effect. Okay, so let's try natin mamaya a more specific example. So after this, what now? So may voltage kunyari dito na, kunyari ito ay 8 volts, tapos bumaba siya sa 5 volts. So anong gagawin mo sa 5 volts? Ang gagawin mo sa 5 volts ngayon ay i-translate mo siya into in more meaningful information, and for our case, blood glucose monitor. So gusto mo sanang magkaroon ng from voltage to units ng blood glucose, milligram per deciliter. Okay? So gusto mo ma-transfer tong units mo from here to there. Okay? And to do that, kailangan mo actually ng comparison to a gold standard. So syempre, at the same time, simultaneous measurement sila. Kapag nag-measure ka na dun sa device mo, saka mo rin gagawin yung gold standard measurement. And then, this involves actually output scaling. Ang ibig sabihin nun ay i-scale mo literally yung output mo na voltage to your desired units using a calibration factor. Okay, so let's try. Kunyari sa blood glucose monitor nyo, after nyo gawin yung setup sa light nung device, and then lalagyan mo na finger, tapos magre-read siya, dadaan sa filter amplifier stages. So ano ngayon? Kunyari meron kang input voltage na 10. So yung nababasa nung photodiode is 10. Tapos nung nilagay mo yung finger is that ang nangyari ay bumaba siya to 8 volts. Okay, so ibig sabihin may quote-unquote absorbed voltage siya na 2 volts. So yung other voltages hindi natin alam. So nasama na siya sa absorbed voltages. And then at the same time, you make your gold standard measurement. So for this case, yung normal na blood glucose monitor, so yung invasive, yung may pamprick ng finger. And nakita mo na 110 milligrams per deciliter yung measurement. Okay? So yung initial calibration factor mo, paano mo i-scale si 2 volts para maging 10? Well, siyempre, divide mo lang yung 110 by 2. So that's 55. Okay, so meron kang initial calibration factor na 55. Is that enough? Hindi, definitely hindi. So ulit-ulitin mo siya. Different samples para mas malaki yung sample size. And then kunyari umulit ka ng measurement. So 10 volts tapos naging 7.8 volts. So theoretically, mas marami siyang inabsorb na ilaw or voltage, di ba? So dapat mas malaki yung gold standard measurement niya. Okay, so ngayon 2.2 volts yung absorbed voltage, quote unquote. So yung gold standard measurements, kunyari lumabas siya na 140 milligrams per deciliter. Okay, so makes sense, di ba? Kasi mas marami siyang inabsorb. Tapos mas taas yung gold standard measurement. Okay, nice. Pero ngayon, tinry mo ngayon kunin yung calibration factor mo. 63.63 naman ngayon. 55 ng kanina, 63 ngayon. So ulit-ulitin mo lang, then you would actually find trends to it. Pwede siyang, usually hindi siya linear usually.
Mamaya exponential siya. Okay, so pag hindi pag non-linear yung trend, ibig sabihin yung calibration factor mo would always change depending kung nasang region ka ng measurement. Okay. Kunyari, baka mamaya yung makita mong trend na kapag yung output voltages mo ay from 8.2 to 8 volts. The appropriate calibration factor is 55. Tapos kapag 7.8, 7.9, 63, ganyan. So magkakaroon ka ng set of calibration factors to accommodate these different measurements in voltage. Okay, and then mahirap dito kapag onti yung samples mo. Kapag onti yung samples mo, syempre lalaki yung error mo. No? So ang gagawin mo ay pwede ka rin kumuha ng averages. Pwede ka rin kumuha ng averages. Kung itong dalawa lang meron ka, no? Pwede mo sigurong i-average to and use that as a calibration factor for everything. Kung konti yung kung konti yung samples mo. Okay. So ito gagawin niyo sa final project na, so take notes. Okay, ngayon may mga problem na ganito. Kuwari, same yung nakuha measurements, parehas, kunyari 8 volts yung output voltage, so meaning 2 volts yung absorb. Pero different samples sila, kuwari different people. Okay? Different people, ganyan. So paano yung calibration factor mo? Kasi mathematically same lang yung lalabas for the calibration factor. So ngayon kailangan mo ng other information. So magfa-factor in ka ng other relevant parameters. Okay, ano ba yung mga nakaka-apekto sa system mo? And then, bigay tayo example later on. Adjust calibration factors using user inputs. Tapos pwede ka rin mag-redesign ng sensor and transducer to make it smarter, quote-unquote smarter. And then, you could always add constraints. Sige. Example, balik tayo sa example natin, blood glucose monitor. Ayan, kunyari, same, nakuha mo, 2.2 volts na absorbed voltage. Okay? However, the gold standard measurement differs. Yung una ay 110, sa kabila 140. So how would you do this? How would you proceed with this? Okay, so anong gagawin natin? Pwede tayo magdagdag ng relevant parameters. Okay, yung finger width, kuwari mas makapal yung daliri, syempre mas ma-absorb, di ba? And then this also alters the distance between the emitter and receiver photodiode. So, di ba, drastic yung changes when it comes to radiation and distance, di ba? When it comes to distance, di ba? Okay, so pwede mong i-adjust yun such that yung sensor and transducer mo would change in distance kapag sinusuksok yung finger. Kung familiar kayo, di ba may mga oximeter na clip siya sa daliri. So it forces to adjust to the width of the finger yung mga pulse oximeters natin. Okay? So mga ganong factor. And then you can always have user inputs. Pwede mo i-factor age, weight, and height. Kaso this would require user inputs. You need to talk to the patient, kung available. However, some devices are personal.
Ibig sabihin, they should be able to use it by themselves. And yung gantong design kasi pag naglalagay ka ng age, weight, height, hindi siya ergonomic kasi tinatamad na yung patient kapag maraming hassle pag mag-measure ka lang. Okay, and then ano yung add constraint? Kapag add constraint, pwede kang magsabi na okay, bawal ka muna kumain for this sa next measurement natin. Okay, kaya tayo pinag-fasting kapag kukuhanan tayo ng dugo for labs. Okay, para hindi altered yung chemistry ng katawan natin when the time comes. Okay, kasi mas madali yung baseline na hindi kumain at all kaysa kumain ka ng this amount. Mas controlled yung hindi na lang kakain at all. Kaya hindi tayo pinapakain ng mga So hopefully sinusundan natin yung mga medical practitioners sa advice na huwag kumain. Okay. So that's for non-invasive blood glucose monitor. So i-discuss pa natin kung paano yung sensor transducer design nito para hindi kayo mahirapan with your final project. Okay, so try natin with another example with that discussion flow. Okay, heart rate monitor naman tayo. So ano yung input properties natin? Ito ay low frequency pulses or yung heartbeats mo. Tapos you expect high frequency noise. Okay, and if makita mo sa output na ganun din naman, so ganun din dapat yung output mo na may heartbeat tapos syempre dapat wala ng noise, then it would make sense. Okay? Okay, and then after that, meron kang output voltage na go wobble back and forth. Para ganyan yung heartbeat mo. Ngayon, ito ay voltage versus time. Kailangan mo i-translate to into BPM. So mag-frequency measurement ka. Okay. Ito ay yung mga ginagawa nating mga measurement, no? Pwede siya sa computer. I mean, ang point ko ay hindi nyo kailangan kamayin itong mga bagay na to. Pwede siya sa Arduino for the calculation. Okay? Okay. So, ayan. Gagawa ka ng code para ma-measure yung number of peaks for a given amount of time sa codes mo sa machine, sa device mo sa PC. Okay? Feel ko marunong naman kayo mag-code, no? Pero ayan. Pwede mo gawin dito ito ay tawag dito. Sunod-sunod sila dumarating. So ito darating sa'yo. Okay, so magandang gawin dito ay compare mo yung input. Pangit yung gamitin yung word. Compare mo yung data, previous data with your current data. So pag mas mataas yung data mo ngayon, i-hold mo yun. Okay? So pagdating dito, okay. So compare niya dito sa previous one. Compare niya sa previous one. Siyempre, mas malaki yung voltage dito sa current mo. Sa current data mo ngayon. So ayun yung hold mong data. And then pagdating mo dito, okay, siya na yung mananalo kasi siya yung pinakamalaking data. And then after that, pupunta ka sa next data, and then mapapansin mo, mas bababa na siya. So, ma-hold mo yung data na to. Okay, pick ito. Okay, pick ito. Tapos, ulit-ulitin mo siya. Tapos, titingnan mo yung time difference ng dalawa. Makukuha mo na yung frequency and so on and so forth. Okay?
Ang mahirap dito would be, this is for a normal heartbeat. Can your codes accommodate yung mga weird heartbeat? Yung mga nagmamurmur na puso o di kaya yung may arrhythmia. Okay? And then after that, syempre, para makita mo yung pagiging robust nung code mo or nung translation mo, ano yung comparison niya to the gold measurement. So yung gold measurement, madali siya kasi pwede mong gawing manual. You don't need a device to measure your heartbeat. Pwede mo siyang gawin on your own. Okay? And then pwede naman din gumamit ng other gold standard measurement. So, wala meron kang device na mas maganda in quality, then you can use that. Imbis kung wala kang tiwala sa manual measurement mo. And after that, syempre, changes would be happening. Kakalibrate mo yung frequency measurement mo. Okay? And you're actually done. I-display mo na lang siya. I-display mo na lang yung measure mo. Okay? Actually, meron ka pang task na isa pero feel ko nandito na yung sa output to BPM. Kailangan mo siya ayan, after mo frequency measurement, ililipat mo naman sa BPM. A little bit of math. So that's yan. Okay? So I think that's it for our lesson for today. May mga questions ba? So ayan. Hopefully you've taken notes sa para dito sa non-invasive blood glucose monitor. So yung task nyo actually, yung hard part Okay, ito may tanong natin. Sir, kapag magte-test po kami ng blood sugar sa lab, preferred na naka-fasting kami. Yes. Yes. Pero huwag masyadong feel ko yung fasting na involved pag sa blood sugar natin would be, I think 4 hours na fasting, okay na yun. 4 hours fasting. May lab activity pa ba next week? Actually, ang gagawin nyo next week would be, wait lang. May gagawin pa kayo next week na LCD module. Papaganahin natin yung LCD para makapag-output kayo ng display. Sa display. Feel ko hindi na siya graded. May Arduino yun, sir. Merong Arduino next week. Merong Arduino. So, kailangan nyo... Ano po yung type ng LCD na gagamitin natin sa lab? Meron akong provided tong LCD na to. Yung LCD niya ay yung kamukha ng sa calculators nyo. Yung ganun. Yung dalawang lines. Tapos, ayan. Basta ayan. Napakita ko na lang next meeting. Okay, so ayun, next week ay 23 would be LCD tayo next
meeting. Tapos gagawa rin ako ng sarili kong gagawa ko ng heart rate sensor next week. Okay, gawa ko ng heart rate sensor. And then sa 7, doon tayo magta-try ng kalibrate ng devices mo. So sa 30 walang class kasi ito ay holiday. So 7, doon tayo kalibrate ng devices nyo. Then sa 14 will be yung testing na ng device nyo. Okay? Okay, sige. Kung may questions pa, send nyo na lang sa akin via email or Canvas. Mag-record ako attendance ngayon. Sige, sa mga gustong hindi na. Sige. So gusto nyo mag-on cam, sige. Okay, sige. 1, 2, 3, smile. Okay. Again, sorry kasi na-late tayo mag-start. Thank you sa pag-attend pa rin. Okay. Ayan, have a nice day and nice weekend pala. Okay. Thank you. Bye. Thank you po, sir.